So, instead of preparing your exam through printing it sa bond paper, ang gagawin natin is gagawa tayo ng Google Form and then send natin yung link sa messenger ng student or sa Google Mail nila para at least makapag-take sila ng exam, and at the same time, yung quiz na gagawin natin is readily graded na agad. So, open natin yung Google Drive. So, kung meron na dito sa, sa page ng Google, so, okay lang. Pero if just in case wala, i-open nyo tong apps. Yan. And then, click nyo yung Google Drive. So, ang lalabas yung Google Drive. So, ganito magiging itsura yan. So, upon seeing the Google Drive, click nyo lang yung new. Yan. So, dun sa new, pipiliin kayo. Either you upload something, a file folder, but today, ang kailangan kasi natin is Google Form. So, ito ang i-click natin para makagawa tayo ng exam. Ayan. So, ito na siya ngayon. So, na-open na natin yung Google Form. So, ito yung lumabas. So, ang gagawin muna natin siyang quiz para once na naglalagay na tayo ng exam, dire-diretso. So, i-click nyo lang ito. So, i-set muna natin siya. So, i-set natin siya. Ayan. So, once na set natin siya, may lalabas na ganito. Is it general, presentation, or quizzes? So, click natin yung quizzes. So, set natin yung quizzes. Click natin ito. Make this quiz. So, dapat naka-open siya for quizzes. Yan. So, i-check natin. Yan. Nakalagay release grade immediately or later. So, i-click natin yung immediately. Pero kung gusto niya namang manual review bago nila malaman and papadala na lang sa email, ito yung i-click nyo. Pero, for the sake na at least alam agad ng student kung ano nangyari, so, pwede nyo yung i-click ito. And then, ano ba ang gusto nyo? Makita nila yung missed question, yung correct answer, and then yung point view. So, kung ang gusto nyo lang ipakita yung correct answer, so ito lang i-click nyo. Pero kung gusto nyo lahat, ipakita ito, so yan, naka-click na yan lahat. And then, saka natin isi-save. Para mag-ready na tayo for the exam. So, meaning to say, auto-grade siya. And ito na yung ating quiz or major exam. So, para isahan lang yung paggawa ng description, dun tayo sa taas gumawa ng description. So, for example, we are going to prepare a major exam. So, ito ay, kunyari ang subject is taxation. Kunyari lang. So, taxation, and then, for example, final exam. So, hindi na ako naglagay ng kung ano. Yan. So, ayan. So, ready na tayong gumawa ng exam. So, click natin untitled question. Ayan. Kasi, isa lang yung ginawa ko. So, pumasok na rin siya dito sa baba. Kasi kung dito ka mag-start, yung ano doon is untitled ang nakalagay. Para isahan lang ang paggawa. And then, untitled question. Diba, mostly naman, diba, nagre-ready na tayo gumawa ng exam. So, copy-paste na lang ang gawin natin. Kunyari, nakalagay na siya sa bond paper, and then, ang gawin na lang natin copy-paste. And then, dito, kung gusto mo ng multiple choice, so, ilalagay mo multiple choice. Pero, for example, yung examination number 1 mo is about case study or computation. So, either you choose short answer, kung maikli lang naman yung sagot, pero kung sure na mahaba yung sagot, ang click is paragraph. Okay. So, example, ang exam natin is short answer. For example, identification. So, pwede kayong maglagay ng kunyari, what is, ganun, who is, so lalabas dito is short answer text. Kunyari, what is taxation? So, yan, nakagawa na tayo ng questionnaire. Mahaba siya kasi parang case study to. Hindi lang naman ito basta identification. So, instead of short answer, you put it paragraph. Is the pet name of, ayan. So,
short answer lang siya. So, ilagay niyo short answer. And then, yun. Answer key. Kunyari, ang nilagay niya lang pangalan. Pwede ka magawa ng answer key. Ayan. Mark all other answers incorrect. Yan. So, pwede mo siyang i-click. Or maglagay ka ng feedback. Kunyari, iba yung mag-check ng test paper mo. So, isulat mo dito yung mga possible sagot. And then, isave mo. Okay. Ganun. Para at least alam nung mag-check ng exam. Pag ganun yung mga yung hindi dapat malaman ng student yung final agad nila score. So, balik ka dun sa quiz. I-click mo yung yung later na lang. Later yung final grade nila. Para at least hindi ka rin naka-question. So, example, ito ay 1 point lang. Ayan. Done. Okay. For my strategic financial management midterm exam. So, kunyari, ito ay taxation. Kunyari lang. So, right-click. Copy natin. Paste. I-paste lang natin siya. O, diba, ang dali ng buhay. So, ganun. So, for example, ito ay part 3 ng exam. So, this is your number 1 exam. So, kunyari, ang pagpipilian natin ay kunyari, ang number 1 niya, ang answer ay 1. Ay answer ay 2. Dito sa letter C, ang answer natin ay 3. And dito sa letter D, we have 4. Yan. Ang gagawin nyo, pipiliin nyo yung final answer dyan. So, 3. Here, answer key. Yan. I-click nyo lang kung ano yung final answer nyo. Yan. So, yan yung final answer nyo. And then, put the grade. For example, 2 points each for your multiple choice question. Ayan. Done. Yan. So, meron na tayong exam. So, next is, syempre, dapat huwag nyo kalimutan yung pangalan ng student. Pwede rin siya sa unahan. Pwede rin sa dulo. So, name of student. Tapos, ayan, short answer kasi name. Hindi naman siya multiple choice. So, ilagay mo short answer and then, kasi wala naman siyang answer key na dapat yan. Pero required kasi baka makalimutan. Yan. So, ito na yung magiging itsura ng exam. Taxation final exam. What is taxation?